Hey guys, dito tayo sa Rainforest guys. Lilibutin natin yung Rainforest guys. Tara guys, samahan nyo ako. Nandito tayo guys sa Rainforest guys. Rainforest guys, nandito sa Rainforest ngayon guys. Ayan, mamamasyal tayo. Ayan guys, dito na yung Rainforest. Titingnan natin yung magandang view ng fort nila guys. Ang laki, giant talaga guys. So, climbing, no? Laki. Wow. Tapos na tayo mag-ikot dito sa Rainforest guys. Hindi natin napasukan yung ibang park. Gawa nung cut off na sila guys. Hanggang 4:30 lang guys. So, ayun, yung nakuha na natin guys is yung mga park lang na open. Ayan.
mamaya guys, pupunta tayo ng binangunan sikatan guys. At pasyalan natin yung sikatan guys. Dahil dyan, tapos na tayo dito sa Rainforest. Bye! Guys, pupunta na kami sa sikatan guys. Ayan, tapos na tayo dito sa Rainforest. Yun yung Rainforest nila guys. So,